is here. Inom po tayo. Si Joy ay nagbabalik. Nagpipiling ano lang. Nagbabalik siya. Nagbabalik ako. Nagbabalik siya. Mag-iinom-inom kami ng Ngayon po ay wine. magpa-party kami. Magpa-party kami. Cheers. Oh, Oo. Vlog mo. hi guys, Ano po ang ano mga tayo? Mga inday kami ngayon. Cheers. Merry Christmas. And Happy New Year. Sweet wine. Masarap din Pakla. yan. Upo ka. Ngayon, Parang ano na, igno lang. ignorante. Mga igno sa wine. Pag inom man ako eh. Igno lang kami. First time namin Sabi kainom ko. ng wine. Pag uminom ako. At itutour niya po ako sa bahay niya. Happy New Year. Sa bagong house nila. Oh, nandito kami sa garage. Ayan, ang bago namin pinturang cabinet. Welcome back, Lola. Yeah, I'm happy to see you. Meron akong kadaldalan dito dahil wala akong kadaldalan. Welcome home. Welcome home. Ito yung garage namin. Charot. Dito siya nag-ano. Ito. Ito na, nakita ko na yung bag. So, naghahanap kami yung bag. Ayan. Wow, Kita mo na yung. ang ganda ba eh. Maganda ba yan? So, ayan yung bag na binigay. Regalo niya sa akin. Regalo ko sa kanya. Regalo ko yan sa kanya. Ang ganda talaga. Ayan, Perfect. Christmas. Maganda. So, ayan siya. Sabi ng asawa ko. Tag ko siya. Hindi pala asawa, biya pala. Oo, pwede mo siyang i-ano kami. So, ayan siya. Ayan yung... May, ang ganda itong maliit. Talaga. Pwede mo sa akin. Sabi. Hingin niyo daw yung wallet. So, inuman kami. Yung dalawang lalaki na nasa loob. So, wala ka. Happy New Year and Merry Christmas. May gift siya sa Merry akin. Christmas. Napakaganda. Happy New Year. Rio. Wow, ang ganda. Sa akin na ito eh. Maganda nga yan. Ibigay mo sa akin. Sabi ng ano, sabi ng... May regalo na ako. Thank you. First gift. May ano pa yan? May second gift pa yan. First gift niya daw. May second gift na yan sila yan. Tapos ito daw yung second gift niya, oh. May sa akin na ito. Pwede, so diba? Orin. Nagbago yung isip. Maraming isip. Maraming ano mo. Ayan, guys. Tapos na. Parang pang ano to, pang mayaman ah. Pang mayaman ba to? Pag nagsulod ka kasi tingin mo dito sa pagkakas. Ayun mo, hindi ito masaya. Para kahit tapos yung pagkakas niya. Para kang ano, para kang nangiwaman ka ng isang araw. Eh, may isulod Hindi na. na. Parang same na black. Nag-usap kami. Nag-usap kami ng same black. Ako, same pa yung bag namin. Ano? Oh, same black. O yan. Nag-usap kami na black ang susutin namin ngayong araw. Magdidiwang kami na. New Year. Ano yun? Parang ano lang, balo lang kita. Naka-black ka pala? My God. And, May, continue. thank you, may answer regalo mo. Sa pinsan lang ako guys. Sobrang ganda talaga. Pinilit niya ako. I like it. So ayan, nandito na guys ulit si Joy. Hindi kasi ako mabili ng Ulan. ano eh. Wala kasi ako Happy pambili. to see you. Kaya. Tagal-tagal yung video siya nakita sa aking vlog. I'm happy. Dahil si Joy ay umuwi. Pinauwi siya, pinauwi. Pinauwi ako. Pinauwi, tapos ano, nag-isip pa, pinabalik na siya. Pinag-isipan pa niya matagal. Matagal. 6 months? 6 naman siya nag-isip, tapos ayun na siya, nakabalik na. Sunod na pag-iisipan niya ulit. Sa sunod naman, pag-isip niya ulit. So ayan. Kahit may gourmet na sa nakita. Ano tayo taon ka kahit ito niya? Hindi, malay ko. Iningwan na yun, tinaon na Hindi, pa. ano mabuti. Buti ba gamit yung may tago pa dito ng gamit? Oo. Itago mo siya, igamit mo. Handbag to. Okay. Sinabi sa patos. Pag Sinabi ko nga sa patos. may date ka mo na yan. Habungan ni ano yan. Ang gulo niya. Post. Thank you sa gift. Ayan, may gift na. Ang Ang dalawang lalaki. Ang dalawang lalaki. Hi. Say hi. From Philippines. From Philippines. Kamusta? Yes. Kamusta? Yes. Kumusta? Nee. Zoveel, iedereen doet het voor gewonnen. Ja, Ang ibabag challenge natin si Joy ngayon dahil nandito siya. Hindi pa ako Ano ba ang laman ng kanyang mga bag? Ito, ikit na ito pa. Huwag na tayong upo, tayo-tayo lang. talaga. Nandito kami sa garage. Oh my God. Ito yung laman ng Ang lamig bag lang ni eh. Joy. Gusto ko na pumalik ng Philippine house. Hindi pala nang tapos naman sa ano. Baka makita mo yung tinatago ko So, dyan. ito yung laman. Na tinatago lang siyang kayamanan. Makita mo yung May kulon siya. Mabango ba to? Gusto mo? Amoy mark. Gusto mo? So, From alcohol. Philippines pa yan, no? Oh, hindi pala diging tawas. Alcohol din. Hindi, Tama, tama alcohol. Sa Asian Sarap store. na ko dyan. Ito yung laman ng kanyang bag. Ang liit-liit. Comment. May Johnson's powder pa lang siya. Yes, kaya mo na ako gusto mo. Ano mo? Maano ang hangop matapang. So, tissue, number 1 problem dito. Tissue. Ako din, palagi may dala ng ganito. Ito, Careline. Ay, grabe. Oh, Careline yan ha, Careline. Luma na. Grabe, kailangan ng palitan niya. Ay, may maliit siyang ano, baka may ano dito. May money. May kayamanan kaya dito makikita. Galing yung kaera. Tan-tan-tada! Ay, naku, sandabis lang pala. Ito daw. So, ayan. Bigay din yan sa akin. Puro lang bigay. Puro lang bigay yan. Wala siyang binili. Ito, Oh, ayan. bigay din ko sa Puro akin. sa sun. Ito, oh, foundation niya ha. Ano yan? Essence. Hindi ko alam yun.
Wala ko Here, mga here. neng, Come here. wala tayong mananakaw dito, puro pampaganda. O, ayan. Walang ano mananakaw. Ito oh, Ito. try nyo guys. Mascara, alcohol with, Tignan mo na. hindi pa. O, ayan. Blush on. Pang ano lang yan, pang mahirap lang sa akin. Tagal ko na hindi nag-blush on. Ano na siguro, 5 years na yan sa akin. Wow, taray. 5 years na daw yung blush on niya. O, ayan o. Ayan. Puro mga pinsel. Ano? Ay, may shade. Be careful. So, ano naman to? Ano to? Sa pimples yan. Or para sa pimples. Yung pang ano, gawal kayo niya. Ito. Okay. Oh, ito na pala. Bahay sa akin. Nandito pala yung ano, susi para sa kayamanan. So, nanakawin natin guys. Ayan, lipstick. Mumurahing lipstick. Ano lang to, 60 pesos. Ito. Ayan, for mga pen-pen. Pen-pen, Sara pen. Baliktad ata. Tama. So, wala nang laman. Wala tayong nakitang pera. Wala pong pera yan. Walang pera. Ano ba yan? Ano? Walang kapaganda. Walang pera. Wala tayong pera. Taghirap. Taghirap. Taghirap tayo Walang ngayon. pera. Wala tayong nahanap na pera guys. So, ayan ang laman ng kanyang bag. Ang Kaya pag nawala ako, wala. Wala Wala, talaga. maglakad siya pa uwi. Kasi walang pera. Walang pera. Ang lamig guys dito lang. Malamig daw. Uwi na daw siya ng Pinas. Karating niya lang ng 22. Uwi na siya. Malamig. Ang lamig. Malamig nga. Inom-inom na lang tayo. Walang perang kita. Ano na lang? Malungkot. Sige, itong tindog dito na to. Oh, yun yung yun. Dating? Ting-ting. Or talking. Ikaw din. Nej, jag tycker det var bra. Det tycker jag var in. Det var ju det som jag kunde ha varit klart jag bara. Ang yugi ni Joy. Parang pagbabalik. Parang pagbabalik. Ang pagbabalik ni Joy. Ang pagbabalik ni Joy. Anna, jag ska säga. Jag tänker det var precis. Cheers. Jag vill inte göra det. Så jag är på hus med det. Kommer aldrig. Yung mga yung pagbabalik na yun. Ga, ano na yun. Napipiling na kami. Napipiling na. Napipiling na. Gusto mo ka ning? Lasingin na kita para na yun. Para na yung makabit. Para malasing ka. Gawin tayo pa. Kung nalasing ako, ko. Malaki yan. Kung nalasing siya, nako. Hindi na ako. What was the plan? I don't know. Did you ask Mark? You say the same as I say, always good.